Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Padli. Taong 1962, Hagnaya, Cebu. Noon pa man alam na ni Padli na hindi pangkaraniwan ang buhay niya. Ipinanganak siya sa isang pamilya ng mga manggagamot, kaya kinagisnan na niya ang mga lihim na karunungan ng mundo. Ayon sa kanya, totoo ang lahat ng kakayahan ng mga manggagamot. Hindi ito kalokohan at mas lalong hindi ito panlilinlang. Dagdag pa niya na nagmumula ang lahat ng kasinungalingan sa mga taong hindi nakaranas ng mga milagro. Maaaring kaya nangyari ang ganoong bagay ay dahil una pa lang hindi na sila naniniwala. Kaya nga 'di ba, palaging sinasabi ng mga manggagamot, maniwala ka kung gusto mong gumaling ka. Alam nyo kasi, isa yan sa mga sangkap nila kung gusto mong mabahagian ka ng kanilang mga milagro. Saksi siya mismo sa katotohanan yan, kaya kahit sino pa man ang kaharap niya, hindi niya ito ipinagkakaila. Ipinagmamalaki rin ni Padli na ang pamilya niya ay mula sa mga dakilang manggagamot na tumulong sa mga Pilipino sa panahon pa ng mga Indio. At dahil dito, hindi na pinagdududahan ang kanilang abilidad. Subalit sa kabila ng kanilang mabubuting gawa, merong nagtatagong anino ng kahapon. Lingid sa kaaliman ng mga tao sa Hagnaya, hindi lang purong kanan ang pamilya nila, gawa ng meron din silang mga miyembro na dalubhasa pagdating sa aral ng kaliwa. Malimit na sa panig ito ng ama ng tatay niya. Kaya naman para hindi sila mag-away-away, hindi gaanong bumibisita ang mga ito sa baryo. Ibang-iba rin kasi ang pag-uugali ng mga ito. Gawa ng marami itong inggit at isinaalang-alang sa buhay. Una, ayaw nito nang nalalamangan sila. At ikalawa, gusto nilang ibigay ng mga tao ang respetong hinahanap nila, kahit hindi pa sila nito lubusang kilala. At kapag nabigo ang mga tao na ipakita ang importansya nila, isusumpa nila ito hanggang sa ito ay mamatay. Kadalasan, hindi nangingialam ang kanilang pamilya sa mga ganoong gawain ng kadugo nila. Kaya naman anuman ang mangyari, palagi nilang ipinipikit ang kanilang mga mata. Ginagawa nila ito upang mapanatili ang maayos na ugnayan sa mga ito. At kahit magkakaiba sila ng paniniwala, bukas pa rin para sa kanilang magkakapatid na makilala ang pamilya nilang yon. Ngunit dahil sa kanilang mga nalaman, marami sa kanila ang hindi sumang-ayon na makita pa ang mga ito. Noong una, sinusunod ni Padli ang ganoong paniniwala ng kanyang mga kapatid. Pero nung tumanda na siya at nagkaroon ng sariling pag-iisip, dito niya napagtanto na hangad din pala niyang makilala ang madilim na bahagi ng kanilang pamilya. Halos ilang buwan din niya itong pinag-isipan hanggang sa dumating ang puntong nakapagdesisyon na siya. Isang hapon, matapos ang nangyaring panggagamot ng tatay niya, hinarap niya ito na buo ang loob niya. Pagsilay naman itong meron siyang pakay, agad naman niyang nagtanong sa kanya ukol sa kanyang kailangan. Kahit hindi ka magsalita, anak, alam kong meron kang gustong gawin na nangangailangan ng basbas mula sa akin. Ano ito? Sabihin mo at nang mapag-usapan natin. Bungad na wika nito sa kanya habang nagkakape. Nang marinig niya ang sinabi nito, pasimple naman siyang napatingin sa paligid upang masigurong silang dalawa lang ang naroon. Di nagtagal, nang makumpirma na niya ito, agad niyang inilahad sa kanyang ama ang kanyang mga kasagutan. Ama, kung hindi niyo sana ikakagalit, gusto kong makilala si Lolo Persio. Matagal ko ho itong pinag-isipan, kaya hindi ko ho masasabing nagpapadalos-dalos ako sa mga pasya ko. Matapang na sagot naman niya. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, bigla itong napababa ng kape.
Bagaman napatahimik ito ng ilang minuto, pansin niya sa mukha nito ang mga katanungang nangangailangan ng mga kasagutan. Kalaunan, pagbuntong hininga ng tatay niya, muli nitong ikinuwento sa kanya ang pagkatao na meron ang tatay niya. Ayon dito, na ang lolo niyang si Persyo ay hindi nila katulad. Malayo ang pag-uugali nito sa lahat at lahat ng nais nitong gawin na susunod. Dagdag pa nito na madali rin itong magalit at punong-puno ng kasamaan at kasakiman ng puso nito. Hindi rin yan marunong makinig sa opinyon at kapag sinalansang mo ang kanyang desisyon, mawawasak at mamamatay ka. Mariin din itong inilahad na hindi na niya nakikita ang kanyang ama sa loob ng ilang dekada kaya wala siyang ideya kung buhay pa ito o patay na. Gayunpaman, hindi nito tinutulan ng kagustuhan niyang makita ang kabilang parte ng kanilang pamilya. Sa halip natutuwa pa nga ito sa kanya, gawa ng kahit papaano, meron na silang representante para muling makipaglapit sa mga ito. Tandaan mo anak, ang abilidad ng lolo mo, malayong malayo sa abilidad natin dito. Noon pa man, tinatawag na namin siyang guyong dahil sa kakayahan niyang mang-alipin ng mga kaluluwa ng manggagaway. Ito ang kanyang ginagamit upang matupad ang kanyang mga hinihiling, mabuti man o masama. At huwag mong kakalimutan na hindi gumagamit ng anumang mutya ang lolo mo. Wala rin itong mga agimat sa katawan, kaya hindi doon tatalab ang mga pangontrang dala mo. Pero bilang pagpapakita ng respeto, pumunta ka roon ng walang dalang kahit na ano, para naman hindi kanya ituring na banta sa kanyang kaligtasan. Yun lang, hangad ko ang payapa at maayos mong paglalakbay. Paalala ng kanyang ama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumayo siya at nagpasalamat. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, inihanda na niya ang kanyang mga gamit. Gabi ang kanyang alis. Gawa ng nagpapakita lang umano ang lugar ni Lolo Persyo sa kasagsagan ng paghahari ng kadiliman. Nabanggit din ito na hinding-hindi siya maliligaw sa lugar na pupuntahan niya, kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Dahil dito, matyaga naman siyang naghintay ng oras ng kanyang pag-alis. At habang hindi pa siya kumikilos, maigi niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawin nang sa gayoy hindi siya maalangan kapag nagkita na silang dalawa. Inaasahan din niyang marami-rami siyang mga kadugo sa lugar, kaya naman halos mag-iisang sako ang dala niyang pasalubong. Kalahating oras bago sumapit ang 8:00 ng gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, dito na siya nagsimulang umusad. Mabilis ang kanyang naging paglalakad, gawa ng limitado lang ang oras na ibinigay sa kanya. Ayon sa tatay niya, kailangan niyang makarating sa bahay ni Lolo Persyo bago sumapit ang hating gabi. At kapag nabigo siyang makarating sa nakatakdang oras, maghihintay na naman siya ng susunod na gabi bago tuluyang matagpuan ang bahay nito. Ganon kahirap hanapin ang lugar ng lolo niya, kaya naman imposible itong marating ng mga taong nagbabakasakali lang. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, tanging sulu lamang ang nagbibigay liwanag sa kanyang daang tinatahak. Nakakaramdam man ng kakaibang presensya sa paligid, hindi siya nagpatinag hanggang sa marating niya ang isang maliit na bundok. Sa paanan nito, may nakita siyang nakasinding sulo, kaya naman naisip niya na baka yun na ang lugar na hinahanap niya. Subalit paglapit niya rito, bigla siyang natigilan nang mapansin niyang naglahong parang bula yung bundok na kanyang nakita. Napalitan ito ng malawak na palayan at sa isang kisap mata, hindi lang iisang bahay ang bumungad sa kanya. Sa pagkakatanda noon ni Padli, nasa 5 tahanan ang nakatirik sa lugar. Naroon din ito sa pinakagitnang bahagi ng palayan kung saan mula roon, tanaw na tanaw mo ang mga karatig baryo. Maganda rin ang estado ng lugar at kahit napapalibutan ito ng sakahan,
meron ka raong makukuhang malinis na tubig. Dala ng kuryosidad, mahinahon siyang kumatok sa bahay na una niyang nakita. At habang ginagawa niya ito, nagpakilala siya kung sino siya at kung ano ang pakay niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bumukas ang pinto, kasabay ng pagbungad sa kanya ng isang lalaking nasa edad 40 anyos. Meron itong daladalang itak, tapos may kalakihan ang katawan nito. Mahaba rin ang buhok at meron itong kulay dilaw na mata na namumukod tangi sa kadilimang bumabalot sa paligid. Pagkatitigan naman nilang dalawa, napangiti lang naman ito habang dahan-dahang bumababa ng hagdan. Maya-maya pa, pagharap nila, bigla itong ngumisi sa kanya kasabay ng pag-uwika nito ng, "Tingnan mo nga naman. Hindi ko inaasahang mapapatpad dito ang apo ko. Kamusta ka na, iyo? Bakit ikaw lang ang pumunta? Nasaan ang tatay mo?" Nang marinig ni Padli ang sinabi nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng labis na pagkagulat. Gawa ng base sa mga sinabi nito, hindi malabong yun na nga ang lolo niyang si Persyo. Di man yun kapanipaniwala dahil sa itsura nito, pero malakas ang kanyang kutob na yun na talaga ang matandang kanyang hinahanap. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nakumpirma niya ang naramdaman niyang agam-agam. Masyado man itong imposible kung isipin, base sa lahat ng naging kwento nito sa kanya, hindi nga malabong yon ang tatay ng kanyang ama. Kalaunan, nang mapaniwala na siya nito, formal na siya nitong pinapasok sa loob ng bahay. Pagdating niya sa sala, tumambad sa kanya ang kasawa nitong nagluluto ng kanilang merienda. Di naman niya yung ganong pinansin, gawa ng medyo nauwirdohan talaga siya. Isipin ninyo yung lola niya noon, yung itsura halos parang kaedad lang niya. Yung tanda nito kung hindi siya nagkakamali, mag-100 taon eh. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa paligid, narinig niyang nag-usal ang lolo niya kasabay ng pagsilay niya sa daang-daang itim na kaluluwa na namamahay sa loob ng katawan nito. Pag-alis ng mga nilalang na yon, nanumbalik ang katawan nito sa orihinal nitong estado. Dito niya nasilayan ang uugod-ugod na matanda na animoy wala ng kapasidad na lumakad pa ng malayo. Pagsilay naman niya sa mukha nito, nakita niya na parang wala itong inaalala sa buhay. At sa halip na mag-alala sa kasalukuyan nitong kalagayan, parang napaka-komportable pa nito kung titingnan. "Alam kong naiilang ka sa itsura ko kanina, kaya gusto kong makausap ka sa totoo kong kalagayan. Apo, alam ko na ang pagpunta mo rito ay hindi nagkataon lamang. Meron kang kailangan. Ano yon? Sabihin mo't baka may maitulong ako." Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad niyang inilahad ang mga bagay na nagtulak sa kanya para pumunta sa lugar nito. Ayon kay Padli, gusto niyang makilala ang parte ng pamilya nila na hindi nila nakakasama. Nabanggit din niya na nais niyang malaman ang tangan-tangang abilidad nito nang sa gayoy maunawaan ang rason ng kanyang ama kung bakit hindi nito ipinakilala ang sariling lolo niya. Naniniwala rin siyang mabuti ang mga ito kung kaya't hangad niyang mabigyan ito ng tsansa nang sa gayoy malaman niya ang katotohanan sa likod ng kanilang mga pagkatao. Ngunit nang marinig ni Lolo Persyo ang kanyang sinabi, napatawa lang naman ito. "Hindi mabuti ang mga taong nagtatanga ng aral ng kaliwa, iho. Lagi mo yang tatandaan para hindi ka mapahamak. Oo, mabait ako sa sarili kong mga kadugo. Ngunit ibang usapan na pagdating sa mga taong hindi ko naman kaano-ano. Mabagsik pa ako sa mabagsik at mas demonyo pa ako sa demonyo
kapag ako'y nagalit. Wika ng lolo niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya mapigilang manayo ang kanyang mga balahibo. Kahit kasi salita lang, batid niya na nagsasabi ito ng totoo. Maya-maya pa, pagtahimik naman ito, sakto ang pagdating ng lola niya, bit-bit ang mga niluto nitong minatamis. Pagsilay naman niya rito, napayuko lang naman siya, dala ng labis na pagkailang. Hindi niya talaga yun matitigan ng mata sa mata, gawa ng kapag tumitingin siya rito, nakikita niya ang mukha ng tatay niya. Hindi nagtagal, pagdistansya nito sa kanilang kinaroroonan, nagpatuloy sila sa pag-uusap. Maraming tinalakay noon ng matanda, alang-alang sa kanyang pagnanais na malaman ang katotohanan sa likod ng kanilang pamilya. Nabanggit din ito na ang paglayo ng anak niya ay isang tradisyon na matagal na nilang sinusunod, kaya naman ni minsan hindi siya rito nagkaroon ng galit. Mariin din itong inilahad na hinihintay niya lamang ang panahon kung saan muli itong bibisita sa lugar kung saan ito nabuhay. Pagtatapat pa nito na sa kanilang lugar ang tatay lang niya ang umalis. Lahat ng mga kapatid nito doon pa rin naninirahan, sinusunod ang aral nilang nakagisnan. Isang anak ko lang ang umalis sa akin, Apo. Siya ang napili ng mga mabubuti nating ninuno para magpatuloy ng mabubuti nilang gawa. Masakit man yun sa akin, kailangan kong sumunod. Sa ngayon kahit hindi na tayo nagkikita, masaya ko sa mga narating ninyo. Lalong-lalo na sa iyo. Dahil sa inyong lahat, ikaw lang ang bukod tanging naglakas loob na makilala ako. Labis ko itong ikinagagalak, kaya naman pagbibigyan ko ang pabor kung sakali mang meron kang hihingin. Batid ko na interesado ka sa tinatangan kong aral. Gusto mo bang matuto? Gusto mo bang pamahalaan ng dalawang malakas na kapangyarihan? Humahanga ko sa hangarin mo, kaya pagbibigyan kita. Pagkasambit nito ng mga kataga, muli na naman itong nag-usal at sa isang kisap mata, lahat ng mga kaluluwa ng manggagaway bumalik sa katawan niya. Dito nakita ni Padli ng harapan kung papaano nito pabatain ng ilang dekada ang nanghihinang katawan ng matanda. Hindi man ito kapanipaniwala pero saksi siya sa milagrong nakita niya. Pagbaling ng kisig ng katawan nito, iniwan siya nito saglit sa sala para kumuha ng mga bagay na nais nitong ipakita sa kanya. Pagbalik naman ito sa kanyang kinaroroonan, tumambad sa kanya ang 2 garapon na naglalaman ng mga kaluluwa ng mga manggagaway. Ayon sa matanda, na ang mga kaluluwang nasa loob nito ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng kaluluwang kanyang tangan. Nais niyang ibigay ang isa nito sa kanyang apo na maglalakas loob na matuto ng aral ng mga guyom. Ito kasi ang magsisilbing bagong kapisanan ng kanilang kapangyarihan, alinsunod sa tadhana ng kanilang mga ninuno. Subalit ang ipinagtataka lang ng lolo niya, bakit ang apo niyang nagtatanga na ng aral ng kanan ang nakatadhanang magtaglay ng kaluluwa ng manggagaway. Unang beses itong mangyayari sa kanilang angkan, kaya naman medyo naintriga ang matanda. Nang marinig naman ni Padli ang sinabi nito, agad siyang kinabahan kasi alam niya sa kanyang sarili, hindi yun ang kanyang ipinunta. Subalit habang tumatagal ang pag-uusap nila, parang nakukumbinsi na rin siya ng lolo niya hanggang sa kalaunay dito na siya nito napapayag na manatili muna sa tahanan nito sa loob ng 1 buwan. At upang hindi mag-alala ang kanyang mga magulang, magpapadala na lang ito ng liham sa alaga nitong nilalang. Pagkasambit naman dito ng matanda, bumaba ang isang uwak na kasalukuyan noong nagpapahinga sa kisame ng bahay. Pagdapo nito sa lolo niya, agad itong sumulat ng mensahe sa isang maliit na piraso ng papel. Pagkatapos inipit niya ito sa tukha ng uwak bago niya ito pakawalan.
Maya-maya pa, nang makalipad na ang ibon, napangiti lang naman ito sa kanya habang ipinagpapatuloy ang kanilang pag-uusap. At dahil sa ginawa nito, wala na ring nagawa si Padli kundi ang manatili at sumunod. Naalala niya kasi ang mga habili ng tatay niya ukol sa ugaling meron ang lolo niya. Duman pa ang mga araw, wala na siyang ibang ginawa kundi ang sumunod sa lahat ng nais ng lolo niya. Marami itong mga bagay na ipinagbawal sa kanya, maging sa mga pagkain at iba pa. Ayon kay Padli, sa mga unang araw pa lang ng kanyang pag-aaral, hindi niya na maipagkakailaang matinding hirap. Isipin ninyo, lahat ng utos ng lolo niya, maigi niyang sinusunod. Kung hindi yun kakain sa isang buong araw, hindi rin siya kakain. Madalas gabi ang kanilang pagsasanay, at kapag umaga, tad-tad rin sila sa mga trabaho. Halos wala na nga siyang panahon noon para magpahinga, hanggang sa nasagad na ang kanyang katawan. Isang hapon, nilagnat siya ng malubha. Baldado na rin ang kanyang katawan at halos hindi na rin siya makalasa ng pagkain. Maya't maya rin siyang nagdedeliryo, ngunit ang nakapagtataka, parang hindi siya gustong tulungan ng lolo niya. Sa halip kasi na kumilos ito, nanatili lang yun sa kanyang tabi hanggang sa malipasan na siya ng 2 araw. Pagtungtong ng gabi ng 2 araw, pagsilay ng lolo niya na malapit na siyang mag-agaw buhay, lumapit ito sa kanya habang bitbit ang garapon na naglalaman ng kaluluwa. Napapanahon na, apo. Umupo ka sa higaan mo at tanggapin mo ang biyayang para sa iyo. Dito na magtatapos ang ating pagsasanay. Gawa ng handa ka na. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla naman siyang napatahimik. Paunti-unti, nakaramdam siya ng lakas na namumutawi sa kanyang katawan hanggang sa mamalayan na lang niya na nakaupo na pala siya. Dahil dito, napangiti lang naman ang lolo niya kasabay ng pagbukas nito sa garapon habang nagdarasal. At sa isang iglap, binalot sila ng usok sa paligid kasabay ng sapilitan nitong pagpasok sa kanyang bunganga. Segundo lang ang itinagal ng ritual bago niya maramdaman ang agaran niyang paggaling. Kalaunan, nang kumalma na siya, napansin niya na parang wala na siyang iniindang karamdaman. Bumalik na rin ang lakas niya hanggang sa makatayo na siya ng tuwid. Pagharap naman ng lolo niya, nagpasalamat siya sa ginawa nito. Tumangulang naman noon ang matanda, animoy meron pa yung ibang pakay sa kanya. Huwag ka na munang magpasalamat, apo ko, sapagkat marami pa tayong gagawin. Maghanda ka na, may pupuntahan tayong lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Lolo Persio, agad naman siyang sumang-ayon. Ilang milya ang layo mula sa tahanan nito, napadpad sila sa isang tagong sitio. At ang lugar na yon ay parang wala sa mapa ng Cebu, gawa ng sa tanda niya, hindi niya pa narinig na umiral ito. Wala rin siyang nasagap na istorya ukol dito, kaya naman di niya maiwasang magtanong sa kanyang lolo. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang mga katanungan, agad nitong inilahad na ang lugar na yon ay katulad ng kanyang tahanan. Gabi lang itong nagpapakita upang maprotektahan ang lahi nila mula sa mga tao. Ngunit taliwas sa katulad niyang guyong, walang aliping kaluluwa ang mga ito. Nakadepende rin ang kanilang abilidad sa kanilang pisikal na lakas at sa kakayahan nilang magpalit anyo bilang mga nakakatakot na nilalang. At bagaman kahalintulad ito ng mga pangkaraniwang aswang, mariin itong inilahad sa kanya na malayong malayo ang lahing yon kumpara sa mga aswang na alam niya. Kaya naman ito nasabi ng lolo niya ay dahil sa abilidad ng mga nilalang na halos may hahalintulad mo sa kakayahan ng mga antingero. Yun ang rason
kung bakit nakakapaglikha ito ng mahiwagang harang upang mapagtakpan ang lugar na kanilang pinagtitirahan. At kahit kumakain ito ng karne ng tao, hindi ito nagiging balakid para sa kanilang mga abilidad. At sa halip na manghina ang kanilang karga, tila bang mas lalo pa itong lumalakas tuwing pumapas lang sila ng tao. Nabanggit din ito na mga nalasong mutya ng kanan ang tinatangan ng mga nilalang. Nakuha nila ito mula sa mga antingerong minsan na nilang pinagtulungan at napaslang. Para tuloy-tuloy ang paglakas mo, ito ang magiging huling balakid para sa iyo. At kapag natapos mo na ang misyon mo rito, tapos na rin ang panunungkulan mo sa akin bilang disipulo. Ngunit huwag kang magpakakampante, Apo. Ang mga nilalang na yan ay may kapasidad na mapaslang ka kung hindi ka mag-iingat. Seryosohin mo ang pagsasanay nang sa gayoy makauwi ka ng buhay. Pagkasambit nito ng mga kataga, inilahad nito sa kanya na mananatili siya sa sitio sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Wala siyang ibang gagawin doon kundi ang makipaglaban sa lahat ng mga nilalang na nakatira rito. Sa oras na matalo niya ang lahat, hindi malabong makikisilong na ang mga nilalang sa ilalim ng kanyang puder. Bagay na isa sa kailangang maisakatuparan ng mga guyong bago nila makuha ang titulo ng kanilang mga maestro. Ayon pa sa kanyang lolo, kailangan niya magkaroon ng mga ganoong alagad na nilalang nang sa gayoy kapag meron siyang kalaban, madali na lamang niya itong mapapalagan. Ito rin ang magiging patunay na siya ay isang lehitimo at hindi pawang kasinungalingan lamang. Nang marinig naman ni Padli ang tungkol dito, di na siya nag-alangan pang pumasok sa sitio. Pagdating niya noon sa sentro, agad naman siyang ipinakilala ng lolo niya. Lahat ng mga aswang sa lugar, maiging nakikinig, animoy interesadong mga ito sa kanyang abilidad. Pagkatapos naman ng pagpapakilala, umalis na si Lolo Persio. Nang maiwan na siya sa loob ng sitio, dito na nagsimula ang pagsugod ng mga nilalang na gustong pumuksa sa kanya. Sa unang gabi pa lang, halos marami nang nangyaring hindi inaasahan, ngunit laking pasasalamat pa din niya, gawa ng kahit papaano walang nangyari sa kanya. Ayon kay Padli Pinuno, na lahat ng itinuro ng lolo niya, nagamit niya sa pakikipagkumbate. Malaki rin ang naitulong ng mga gamot na ipinadala ng kanyang ama kung bakit siya nakaligtas sa mga unang gabi. Kinaumagahan, nadatnan siya ng namumuno sa sitio na mahimbing na natutulog habang nakaupo. Paggising naman ito sa kanya, agad naman siyang napahawak sa armas niya kasabay ng dali-dali niyang pagtayo. "Anong kailangan mo?" tanong ni Padli habang nakatutok dito ang kanyang sundang. Nang marinig naman ito ng pinuno, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng, "Wala naman. Kalma lang, kaibigan. Hindi mo ako kaaway. Nauunawaan ko ang ibig iparating ng matanda. Kaya naman para hindi na marami pa ang mamatay, ang labanan ay mamamagitan sa atin. Kapag natalo mo ako sa duelo, susunod ang lahat ng mga kasama ko sa iyo. Ngunit kapag ako naman ang nanalo, magiging alipin kita habang buhay, kagaya ng gagawin mo sa amin." Patas naman, hindi ba? Dahil sa sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Alam niya kasi na mas pabor ang ganoong usapan, lalo pat sa pamamagitan nito, wala nang madadamay na inosenteng nilalang. At kagaya nga ng napagkasunduan, pagsapit ng 2 gabi, nagsimula ang kanilang paglalaban. Marami ang mga nilalang na nagmamasid at bawat isa ipinapanalangin sa demonyo na sinasamba nila na sana sila ang manalo. Ngunit sa kasamaang palad hindi ito nangyari. Hindi kasi nila inaasahan noon na itong si Padli nagtatangan din pala ng mga usal ng kanan.
At dahil sa mga pantigalpo at pamakong kanyang binitawan, kung kaya't walang nagawa ang gabunan, kundi ang mapaluhod at mapasuko sa kanyang harapan. Matapos niya itong ipamalas, inutusan niya ang kaluluwa ng manggagaway sa kanyang kalooban na lumabas. Nang marinig nito ang kanyang iniutos, agad na humulma sa kanyang katawan ang isang anino na binubuo ng mga itim na buhangin. Ito ang nagsilbi niyang kalasag at talim ng kanyang sundang. Tuluyan ding nagpakita ang wangis nito sa ibabaw ng kanyang ulo, dahilan para masindak ang lahat ng aswang na nakasilay dito. Matapos ang pangyayari, hindi niya na tinuluyan ang gabunan. Sa halip, kinaibigan niya ito nang sa gayoy mas maging sanggang dikit ang kanilang ugnayan. Bago rin siya magpahinga, inilahad niya sa mga nilalang na hindi siya kalaban, bagkus isa siyang hamak na kaibigan na walang ibang hinahangad kundi ang ikabubuti ng lahat. Dahil sa kanyang sinabi, nabuhayan ng loob ang mga nilalang. At magmula noon, hindi na nila inisip pa ang nangyaring labanan sa pagitan ng mga panig nila. Pagsapit naman ng 3 araw, nagulat ang lolo niya nang madatnan sila nitong nagkakasiyahan. At sa halip na magtanong ito ukol sa kasalukuyang pangyayari, lumapit ito sa kanya na may kagalakan sa kanyang kalooban. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong niyakap kasabay ng pag-uwi ka nito ng, Makakauwi ka na. Dumalaw ka rito minsan. Marami pa akong ituturo sa iyo, apo. Kaya sana huwag mong kalimutan kapag nakabalik ka na sa pamilya mo. Lolo Persyo, hindi ko kayo makakalimutan. Huwag ko kayo mag-alala. Linggo-linggo ko ritong bibisita. Alam ko na kahit naabot ko na ang antas na ito, masyado pa rin mababaw ang aking nalalaman kumpara sa inyo. Maraming salamat, Hulo, sa lahat-lahat ng ipinamana ninyo. Nang marinig naman ito ng matanda, dito pa lamang bumuhos ang emosyon nito. Ilang buwan pagkatapos ng pangyayaring yon, dito na nagsimulang bumisita ang kanyang ama sa bahay ng lolo niya. At habang tumatagal na gano'n ang kanilang sitwasyon, napapansin niya na muli na rin itong napapalapit sa mag-asawa. Kahit papano, masaya na rin noon si Padli dahil sa nagawa na niyang mapatid ang tradisyon ng kanilang pamilya na para sa kanya ay wala namang kabuluhan. Isang dekada ang lumipas, siya na ang manggagamot sa kanila. At kagaya ng hula ng lolo niya, siya ang pinakamakapangyarihang guyom na umusbong sa lupa dahil sa taglay niyang abilidad. Kahit sinong nilalang na nasa panig ng kaliwa, walang pamana sa kanya, kaya naman kalaunan, nakuha na rin niya ang respeto at pagtitiwala ng mga ito. Dahil dito, konti na lang ang mga taong nabibiktima sa kanilang baryo. At habang tumatagal, unti-unti na ring dumadami ang mga manggagamot sa kanilang lugar, kaya naman nagpasya na rin siyang magretiro. Pero alam niyo ba, na kahit isang simpleng tao na lamang itong si Padli, nanatili pa rin sa kanyang katauhan ang kaluluwa ng manggagaway na ibinigay sa kanya ni Lolo Persyo, ang kinakatakutan sa pamilya ng mga dakilang manggagamot.